So, what's up mga kamingay? Ako'y kakain. Ako'y nagugutom. Walang tayong ulam na so ito lang ulam ko ngayon. Asin na maalat. Wala tayong ulam din ngayon. So tingnan mo, wala kami ulam ngayon. Walang ulam pero may kanin. Diyan tayo para ng panghirap. Ang buhay ay winner lang. So, isang ko dito kung may ulam. Tira o kahon! Tira o kahon! Tira o kahon! Walang ulam. Walang ulam guys. So, paano ba yan? Paborito ng Pinoy, yung kinilaw. Kinilaw. So, tinirahan pa pala ako. Akala ko wala na. Okay lang. At least may kanin. Kasi, hindi mo masarap sa pasarapan mo. Kapag tiputog. Kahit tayo ito. Kinilaw. May
sagul alat akanghang. Kung feelings mo yung